Hello guys, good morning. Today is October 22 and it's Sunday morning guys, 10:29 ng umaga. Hinahanap-hanap ka. Akala po love's in the air. Wala pa rin dun sa ako rin. Aray, goodbye. Bye, goodbye. Inatawagan pa kita, di ka sumasagot. Ila inaala, kahit kami ko'y hindi sana. Aray, mukhang goodbye. Oh my goodbye. Wag nang magtampo. Naririto ako. Sa'yo'y nagsusumamo. Di ako susuko. Di ako ibigay. Okay guys, so good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga of course sa aking mga live viewers dito sa Facebook and also sa aking mga viewers and subscribers sa aking YouTube channel. Magandang umaga guys. So now, this is the time sa lahat po ng mga viewers ko that you can ask me guys anything. Kasi nga po, this is my way of reaching out sa lahat po ng mga viewers ko na hindi ko po nare-replyan ng yung kanilang mga messages of course. Kaya thank you so much guys sa mga nag-aabang po ng aking live streaming para po masagot ko kayo, okay? So, sa ngayon guys, I am announcing to everyone, I think, okay, confirm na no, that I'll be traveling to Armenia and Georgia this coming October 24 hanggang 27. Yeah, 27. So, pupunta pa ako ng Georgia at saka Armenia. Kaya sa lahat ng mga gusto magbakasyon, nakasama ako, let me know guys para sabay tayo kukuha nung ticket and then isasama ko kayo sa lahat ng mga activities ko doon. So definitely, there will be a tour sa Armenia and also a tour din sa Georgia. Kaya, please, sino pa yung may mga PH dyan na pwede nyong gamitin? 4 days lang po tayo doon. So we'll be staying 2 days sa Armenia and also 2 days sa Georgia. Hello kay Yvette Gulan, yan, good morning! And good morning po sa inyong lahat guys. And ito guys, no, I would like to say thank you so much sa lahat po ng nanood ng aking Buhay sa Dubai video where I featured po ang one and only Filipino-owned yacht company dito sa Dubai. So yan po yung Kingfisher. So thank you so much. It's almost like 10,000 reach na siya. Kaya nakakatuwa. And the phone is ringing. MPK Tourism, good morning. Oh, Ray, no sir, you have to call the other branch. I'll give you the number. 04-355-8488. Yes, okay. Thank you. Okay, bye-bye. Okay, so ito na guys. Let's start ang ating question and answer. So we have first question from Heidi Flores Magno. Sabi niya, ask ko lang po, may cousin po ako nasa Hong Kong. Gusto niya po pumunta dito sa UAE. Ano po ang procedure at dapat kong gawin? Okay. Sa lahat po guys, sa mga kamag-anak natin, kahit po friends, basta hindi po, wala sila sa Philippines, madali lang guys pumunta ng UAE. Ang kailangan lang po nila ay visa and ticket. Okay. If your pinsan or cousin is from Hong Kong at hindi siya naka-residence doon, eh, kailangan lang po ang ticket niya should be Hong Kong to Dubai and then bago ma-expire yung kanyang visa, dapat babalik siya ng Philippines. Pero kung nagtatrabaho yan sa Hong Kong, naka-residence visa siya doon, dapat may return ticket din siya going back to Hong Kong. And then when it comes to visa, yun po, for example, gusto niyo siyang kuhanan ng 1-month visa, ang requirement po natin is
We need a copy, of course, a passport copy nung cousin mo na magta-travel from Hong Kong to Dubai. Must be more than 6 months in validity, guys. So that's very important, ha? Sa lahat po ng mga traveler natin, please guys, do check your passport kung may more than 6 months pa ba. Kasi po, hindi na po kayo tatanggapin to travel anywhere kapag less than 6 months na lang po ang validity ng inyong passport. Okay, and sa ganyang case po, no need na po ng mga affidavit of support. Kailangan lang talaga natin as ang kanyang visa at ang kanyang ticket. So again guys, as my travel tip sa lahat po, especially if you already confirmed, kung kumbaga final na that you have this travel date, better to get the ticket as early as possible. Kasi po, mas matagal pa yung date of your travel, expect po na mas mura ang presyo ng mga ticket. Okay? But when it comes to visa naman, kasi madali lang naman i-process na rin yan. Okay? So, sa lahat po ng mga, may mga kaibigan kayo na gustong pumunta dito, let me know guys, I will be assisting them personally para po mas maayos yung pagpo-process natin. But anyway, ito lang guys, no, as per the experience kahapon, we have one client na medyo nadandali ng konti yung kanyang visa approval. Okay? So just an FYI to everyone na hindi po hawak ng travel agencies ang approval po ng inyong mga visa applications. So ang trabaho po namin is just to ask you all the documents na kailangan and submit sa immigration for processing. Pero once it's processed, hindi na po siya nasa kamay ng agency, okay? Pero po, what we can only do is that pwede namin siyang i-follow up, okay, and we can give you an update kung ano na yung status niya. Alright, hello Kai! Hello to, thank you, sabi ni Heidi, and also from Oda Hola. Ang hirap ng pangalan niya. Anyway, hi Mr. Juni, I'm Hannah Rojas watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Magandang umaga sa mga babae natin dyan sa Saudi. Ayan, sa mga marami na pong naipon na gold. Baka pwede po kayo magpadala sa akin ng mga necklace. Hindi, joke lang. Kasi diba, mas marami tayong mga kababayan na nasa Saudi talaga na nakakaipon sila ng mga gold. Mas mura pa dyan ang ginto, kaya mas marami ang nabibili or what. Or, dahil sa mas madali lang talaga makaipon ng pera ang mga kababayan natin dyan sa Saudi compared dito sa Dubai. Kasi nga dito, diba, sabi nila, marami daw seal dito, open city. So, alam mo yun, mas maraming ways how you're going to spend your money. Unlike kasi sa Saudi Arabia na kahit paano medyo conservative talaga sila, wala masyadong mga nightlife and all. So, I think I can recommend to those who would like to have a faster time na makapag-ipon ng pera, I think better go to Saudi Arabia and work, di ba? Okay, we have another question from Mahmood. Question ko, Sir Juni, complete docs na ako. Sir, applying na lang ako. Baka meron ka ma-recommend na agency sa akin. Sir, Comtech position or sales associate or data encoder. Thank you sa answer po, Sir Juni. Okay, Mahmood, if you are still in the Philippines, unfortunately po, wala akong personal na kilala na mga employment agency in the Philippines. Okay? Pero I will try to share ha, in our page, dito sa comment, I have one video kasi na parang list of employment agency na nirecommend sa akin dati ng mga followers ko. So, ano nga to? Employment agency. Ayun. I will share guys in the comment box below para po makakita nyo yung list na yon. Pero hindi ko po sinasabi na personal kung nire-recommend yan. Oh, where's the one ringing? Okay. Hello? Oh, nawala. Woohoo. Okay. I will share it to all sa comment box na lang. Okay, ito po kasi yung mga list of manpower agency in the Philippines na sinare sa akin dati ng mga ano ko, ng mga followers ko, na it's either yung mga agencies na yan guys is either naniningil sila ng murang placement fee or walang placement fee. So, it's up to you guys to check out and double check kung that's still okay. Alright? Okay, so hello kay Joel Baganis. Good morning, Sir Juni. Ask ko lang, how long is your usual process ng employment visa? I just signed the offer letter last October 8 and submitted all the documents to the company PRO. Gaano po katagal yung ihihintayin ko? Thank you.
Oh yes, ganito po. When it comes to employment processing nyo po, let's say you are hired by the company na pre-process na lang employment visa nyo, ganito yun guys, normally kasi talaga, madali lang yan eh. Okay, mabilis lang dapat yan. I think a week is enough para ma-process yan lahat. But sometimes, it really depends on the company. Kasi minsan, meron pong required lang or allotted lang na slots. Okay? Para sa number of employees na pwede nilang i-hire. Okay? So hanggat wala pang available yan, then you have to wait. So I think, for you to really know the status of your employment visa, I think better to check your HR and ask for the status. Pero dapat in just a week, okay na yan. Okay? Lalo na kailangan na nila ikaw ng madalian. Alright, hello kay Erwin Narito, of course. Si Erwin Narito, guys, is the Vice Chairman of United Hoteliers of the Philippines, which I'm very proud to be a member. Okay, guys, I am, again, encouraging all of my viewers who are working po sa hotel. Halos lahat po ng hotel dito sa UAE, meron pong empleyadong Filipinos. Kaya, again, please, guys, do mention this to all of your friends na nagtatrabaho po sa hotels, sa restaurants, sa mga tourism, na please look for United Hoteliers of the Philippines Facebook page, UAE, or you can message me, guys, or you can just message Erwin Guangco Naritos in the comment box below, how can you be a member. What's good about this organization, guys, is, of course, di ba, aminin natin, mas malaki ang population ng mga Pilipino na nagtatrabaho sa hospitality. So this is our group where we can help each other. Kumbaga, more on ano sa socialization, camaraderie. And we will be helping each other then. So, especially guys, no, some of the members na ng United Hoteliers of the Philippines has a higher position from different hotels. So, maaari tayo matuto from them kasi 'di ba magtuturo sila ng mga trainings. Paano ko mas ma-promote. So, mas marami pa pong mga activities ang United Hoteliers of the Philippines soon na all of you guys will take advantage. And watch out also for the video na gagawin ko for UHP kasi nga po, mag-share tayo ng mga most common interview question ng mga waiters, most common interview question for housekeeping at kung ano-ano pa. Okay, and sabi ni Irwin, sabi ni good morning Sir Zuni and to MPQ Tourism Team. You guys are amazing Filipino tourism company. And as our own UHP International Social Media Manager, thank you so much. Thank you for being humble, inspiring many Filipino in the world. Greetings from United Hoteliers of the Philippines. Ito guys, no, we are very proud that MPQ Tourism guys is a partner po ng United Hoteliers of the Philippines. Okay, and also, hello Kai! Oh, ito na yung comment ko. So guys, isisingit ko lang again sa lahat po ng mga kababayan po natin na gusto po talaga mag-exit. We are highly recommending you guys to avail ang A2A service po ng MPQ Tourism. Okay, kasi nga po, kinuwenta kasi namin eh, the reason why we are here, MPQ Tourism, is not only just for business side, but we are also here to help ang mga kababayan po natin. So if, for example, tinitingnan po namin, no, na si if you are going to exit ng airport to airport lang versus mag-exit ka by land, kung you are in tight sa budget, I think mas makakatipid ka sa A2A. Okay? Pero what's, alam po guys, marami po kayo naririnig na kasi ang A2A nakakatakot, etc., etc. And that's our job. Okay? So punta po kayo dito or give me a call, send us a message and ask about it and how can we be of help sa inyo. Kasi we will check guys yung status mo, if you are very okay na mag-airport to airport. It's because some of us, of our kababayans kasi, has bad record sa immigration, malaking utang sa banko, at kung ano-ano pa. So, those cases, guys, is we have advice na maaari pong maibigay sa inyo. Just come here in our office. Dito pa kami, guys, sa Manila building, sa Satwa, same building kami ng Jollibee. And also, we have brands sa Burdubay. Okay, just check out our MPQ Tourism page para po mas ma-assist namin kayo. So we can tell you kung saan yung mas magandang option na perfect sa'yo at the same time, kumaga perfect din sa budget mo. Okay? Sabi ni Kimberly Ravina, good morning Sir Zuni, nandito po ako sa Dubai. Naghahanap ng work, baka may alam kayo na hiring. I'm looking for a receptionist or office clerk. Okay, I will share one link. Wait lang ha, I will share one link sa iyo. Wait lang. My dear Dubai.
puso ko. Wow. Teka lang, medyo mahaba-haba ito. Okay, here you go. Okay, I just shared one link. Okay, dyan po sa ating comment box below. This is the, what do you call this? Anong tawag nila dito? Sorry. This is careeronlineportals.com. Okay, I am encouraging everyone, guys, especially sa mga job hunters natin dito sa UAE, to please visit that careeronlineportals.com. Okay, what's good about this is kapag nakapasa po kayo dyan at nakapag-login kayo or nakapag-register kayo for just $5, okay, napakarami po, guys, mga job openings dyan where you will going to submit your resume directly to the HR manager ng mga companies na nandun. So this is not like yung mga online websites lang na ipapasa mo lang doon and then alam mo yon yung kumbaga ilan pa yung pagpapasahan bago talaga makarating sa kanila. So as per my friend, okay, balita ko po maganda ang feedback diyan kasi that's all talagang on time na mga job openings. So just visit us, guys, careeronlineportals.com, okay? So, highly recommended ko po yan sa inyong lahat. And, nasa na tayo? Ooh. To Evangeline Pangilayan, sabi niya, hi Sir Junie, good morning po, watching from Abu Dhabi. Yan, kumusta naman mga kababayan natin dyan sa Abu Dhabi. Abu Dhabi, guys, is the capital of United Arab Emirates, okay? So, wag po tayong malilito. And guys, again, no, sa lahat ng mga viewers natin, especially yung mga may kamag-anak kayo na pupunta ng Dubai, if in case, guys, that you encounter, okay, na meron kayong, let's say, papupuntahin dito sa UAE, pero yung visa nyo is under kayo ng Abu Dhabi, but yung ticket is Dubai. Please, guys, guide nyo po ang inyong mga travelers. Inform them na in case natanongin sila ng Philippine Immigration Officers, eh kasi most of the time, mas mura ang ticket Manila to Dubai. O kasi minsan nahuhold sila because of that. So inform them na kasi nga po, binili nyo yan, yung ticket na yan, papuntang Dubai instead of going to Abu Dhabi, kasi mas mura and the distance lang Abu Dhabi to Dubai is just less than 2 hours. Okay, and Erwin Narito Sign, thank you for wearing your UH15. Mabuhay, MPQ Teresa. And maraming salamat din, sabi ni Mahmoud. And Madam Malu Prado, guys, is watching us. Ang aming pong CEO of MPQ Teresa, the awardee of Entrepreneur of the Year from Filipino Times. Sabi niya, buti pa buhay sa Dubai, lagi na lang promote. Ano kaya change na lang buhay sa Dubai? MPQ Tourism. Ano? Okay, guys, so, Madam Malo, if you are watching, I am announcing now that I'll be traveling to Armenia and Georgia on the 24th. So, sana marami ang sumama. And I'm really wishing na sana makasama talaga yung dalawang boss ko doon. Para mayroon akong financier. Okay. Sabi niya, sounds good, Ma'am Malo, the best talaga ang MPQ Tourism. And from Oda Hola, hello po again, madami po talagang bilihan ng gold jewelry dito sa Saudi. Pero it depends po sa tao if mahilig siyang mag-collect ng gold for investment din po. Thanks for helping OFWs from all over the world. I love watching your videos, especially pag mga food trip. Okay, since guys we're talking about investments, I have so many friends that are all investing on gold. Kasi nga, di ba, yung mga gold jewelries, never siya nagde-depreciate. Minsan nga, yung price na pagbili mo ng alahas, and then time will come na sakali mang dumating man yung time na magipit ka, yung rate nun is almost price nung bago mo siyang bili. So if you have, I think, enough money, I think better to sometimes buy some gold, no? Para at least hindi mo na magastos pera mo, di ba? Okay, and okay, hello to Nudge Balama. Hi po Kuya Junie, ask ko lang po kung ano ang mga requirements ng visit visa
Asawa ko po kasi sa Dubai, Al Ain, pero wala po ako kaming marriage contract. Ano po ba ang dapat gawin? Kasi po nasa Kuwait po ako. Now mag-i-exit po ako this December. Okay, John, hindi ko alam kung saan mag-visit visa ang asawa, sorry, mag-asawa mo. Is it in Dubai or is it in Kuwait? In kaso kasi, in case, no, since may, nag-open naman siya ng question, what if yung kukunin mo is, yung nga, yung hindi, mo, hindi pa kayo kasal, ano yung magiging cases? Ano yung mga maaaring options? Okay. Hello, good morning. Yes po. Oh yes, ma'am, opo. Available po yun. Ilan po kayo, ma'am? Okay, kung 11 person kayo, you can use dalawa, kailangan yun ng dalawang boat noon. So, I think we can give, 4 hours kasi, ma'am, 4 hours na fishing. So, may cruising na kasama yun. Kung maga, iikot kayo sa from Port Rashid up to papuntang marina area. Tapos, you have more than 2 hours na fishing. And lahat makakatch yung isda doon, pwede nyo siyang iuwi. Pero yung per boat kasi nila is 1,200. So, magkano na lang sa per head? Mas mura. Ano? Yeah, 1,200 each yun. So, maximum kasi noon is 6. Actually, kaya naman siya ng 7, 8, ganun. Pero kasi, ang sabi ng owner, is the recommend na medyo hindi masyadong siksikan para at least you still enjoy yung pag-i-stay doon. Sige pa. Okay, sige po. No problem. Anyway, ma'am, ganito po. You can bring your doon, free refreshments na siya. Yung nga lang, pwede rin kayo magluto doon. Pero I think mas maganda kung magdala na lang kayo ng ready-to-eat na food na. Free na po yung drinks doon. Although may kitchen sila na maliit doon. Yun nga lang, I think mas hindi... Kumbaga, may man nagluluto. Parang sayang yung time nyo. Okay. Sige po. Alright, thank you. Okay, bye-bye. Okay, so yun po pinag-uusapan po natin, no? Kasi nga, now guys, Epicurism is offering yung boat rental. Okay, boat rental from... approved na yung client ko na nag-airport to airport ngayon. So, meron pong boat rental na in-offer pong Epicurism ngayon. Okay, what's good about this, guys, is lahat po ng staff, okay, from the captain na nagpapatakbo ng bangka plus yung mga staff are all Filipinos. And ang kagandahan nun, while you are traveling, cruising from Fort Rashid going to Marina at iikot-ikot kayo ng Burj Khalifa and Atlantis side, eh may tour guides. She's just sharing all the details kung asan yung mga area doon and all. Kaya guys, if you are interested guys, along with your friends na mag-boating, mag-fishing, mag-swimming, or cruising, please guys, don't be shy, okay? Message me po para po sa presyong kabayan. Kasi nga, di ba normally, kapag nagre-rent ka ng mga yacht kasi, ang per hour is like 600, 800. So ito, 4 hours, ibibigay sa inyo ng, tawag nito, ibibigay sa inyo nung may-ari, okay? I mean, yung the one running, yung driver doon. Hindi nila kayo pababalikin, okay, sa port hanggat wala kayong manahuhuling maraming isda. So that's good about sa service na ino-offer namin. If you guys would like to rent a boat, mag-fishing kayo or swimming. Okay? And nasa na tayo? Okay, yun nga, regarding po doon sa hindi kayo kasal. Okay, so I'll just finish that. Actually guys, yun yung mahirap kasi we need a proof of relationship eh, na ipapakita natin sa Philippine Immigration Officers. Pero siguro if you have children na at nandun yung names nyo, I think po pwede yun. Okay, kailangan nyo lang ng i-connect. Kailangan nyo lang ng proof of relationships. Okay, from Judith Adlaw, sabi niya, hi Sir Joe, good morning po from Riyadh City. Ayan, good morning din sa inyong lahat dyan. And Erwin, ito guys, kanina sa naghahanap ng work na receptionist, sabi niya ito daw, please send your CV sa olga.alvarez@melia.com of Melia Hotel. Okay, just look for Erwin Narito comment. Nandyan po ang email address, guys, where you can submit your resume. So again, so guys, this is one of the advantage, no, of you being a member of United Hoteliers of the Philippines. It's because this organization is coming from this
long list of hotels dito sa United Arab Emirates. And everyone, of course, definitely alam nila kung may hiring sa hotel nila. And if you become a member na, you will be part of the group, meron tayong chat group, and you will be updated of whatever is happening or whatever is mga bagong training na kailangan nyong i-upgrade or ano yung mga job openings na hiring. So, being a member, you can help yourself na maaaring mag-apply or you can ask, or you can also refer friends na maaaring naghahanap ng trabaho. Okay? Kaya yun, guys, please be a member of United Hoteliers of the Philippines now. Okay, Kimberly, thank you po. And from, this is Castillo. Gian Castillo. Ayan, hello po, Kuya Johnny, dito na po yung Miss sa Dubai. Need ko po work, baka may alam po kayo, pwede niyo po ako i-refer sa sales and F&B po ang linya ko. Pag-greet na din po ng hubby ko na duty po siya now, Jimmy para na Pagaragan po. Thank you. Okay. So, I suggest guys, no, sa lahat po na nag-a-apply ng F&B position, sa mga F&B, actually guys, madali lang siya eh. All you need to do is just search online ano yung mga restaurants dito. Okay, ano yung mga hotels dito. Diba? And go to their page. And definitely guys, meron sila mga postings dyan. They have careers na pwede nyo pong applyan. Okay? Or you can do walk-in. Ito yung sinasuggest ko talaga. Go to the mall, look for the restaurant na tingin mo maganda, mukhang successful na restaurant. Kasi of course guys, the bigger the restaurant na mukhang okay sila, it means mas maganda sila magpasahod. Ask for a kabayan if they have hiring and get the email address and apply online. Okay. And from Madam Gory. Hi Kuya, I have good news to all of you there. If they have booked a service through Inglesly, they will have a chance of winning a yacht cruise for free for 7 person. Raffle will be on December 1st. Call 050-210-6535. Okay, Inglesly guys is a company na more on cleaning services, mga maintenance at kung ano. No? So if you need yung ganitong klase ng services, just contact Madam Gory. And to all Gory reseller who can purchase 500, they will also have a chance of winning yacht tour. Okay, from Jan, Samia, thank you po kay June and God bless. From Aljane Ocampo, sir, can we apply sa mga agencies na yan kahit po 6 to 7 months of working experience in the Philippines? Thank you po. Okay guys, when it comes to your profile, applying to sa senior ko kanina na mga list of employment agencies in the Philippines, hindi ko po masasagot. So I think depende po no sa mga job opening na meron sila at kung ano yung qualification doon sa mga position na hiring. But you can try, di ba? Okay, from Chowa, Liz, oh God, hindi ako magaling magbasa. Liz Lia, okay. Okay, sir, good day. I just want to ask regarding my status. I was working in Dubai last year po kasi they transferred me po sa London office namin. And because the management nag-decide na i-stop po ang operation namin dyan. Pero before 6 months ng entry ulit ako sa Dubai, then back to London naman po. So I just want to ask po if I need to file nga na ma-cancel po ang visa ko. Problema ko po, close na po yung company namin dyan. Then don't know if nag-file sila ng closure po. My visa expired February 2017. I left Dubai ng July 1, 2016. Pagbalik po ng Dubai by December 14, 2016. Exit stamp po by December 18, 2016. Thanks a lot. Okay. Alright, that's a problem, no? Kasi nga, I don't know your company and I don't know kung ano yung status nila. Pero ganito kasi yon, if you are hired ng company and kung natapos na yung kontrata mo, yun nga lang parang sa story mo yata, hindi pa natapos yung contract? Hindi pa ba? Okay. Pero kasi, kailangan po kasi talaga na, ang kailangan lang po yung cancellation if you left the company, okay, or you resign, or you were terminated bago matapos ang kontrata mo. So you need the cancellation. Pero kung nag-close kasi ang company nyo, definitely, declare ng closure yan sa Ministry of Labor. Definitely yon. So, I think if you wanted to just travel here in Dubai, walang problema. Kasi nga, kung wala ka namang kaso sa immigration ng UAE, you can come here anytime. Okay, yun nga lang, ang worry mo lang kasi once you come here and get a job, yun ang chine-check mo if you have a problem with the labor
sa labor. So, sa case mo, since sarado na rin naman ang company, I think, okay na yan. Okay, and that's all. Okay, anyway guys, ito, we're going to share, no, right now, sa lahat po ng mga kababayan natin na nasa Philippines, okay, may mga kamag-anak po tayo na gusto nyo papuntahin dito sa Pilipinas. Today guys, I'm going to share you guys all the requirements, okay, na kailangan nyo po para po makapagpapunta kayo dito na. Ah, yes po, opo. Yes, sir. Ganito yun, sir. Ang schedule, then you can extend. Wala pong problema. Sige po, you're welcome. Okay, wait lang guys ha, kasi may na-approve ng visa. At, standby lang po tayo ng konti. Hello Dogs Bautista and Carla. Narito sa hindi nagsusumamo, di ako susuko. Good morning. Gusto kitang makita, I really wanna see ya. Bumilig pa ng touching, cause I wanna match in love with you. I just wanna love you, babe. Every day, day to day, I'm right. Tama ng away, my dear. Huwag nang magtampo. Narito ako, sa'yo'y nagsusuma ko. Di ako susuko, di ako bibigay. Bye-bye. Sa'yo'y nagsusumamo, di ako susuko. Okay guys, so we're back guys. Thank you so much. Kasi to guys, naka-live kasi tayo na while we're working. So, meron tayong mga konting singit-singit. Kasi nga, I'm just so happy to announce it or to inform pala my clients na nag-E2A kanina na his visa is already approved. Kaya, ang sarap kaya guys nung ganitong trabaho, no, working in a travel agency. At alam natin, no, yung mga kababayan natin dito is
alam mo yon, yung kailangan nila ng service na transparent, kailangan nila ng service transparent. Kailangan nila ng service na transparent. Yung kasi importante, kasi di ba, kung madali mo makontak ang agent mo kasi, siyempre nasa ibang bansa ka, nag-exit ka, you are very worried, lalo na kung wala kang budget. But if you are my client, so definitely, as much as possible, okay, I want to tell you ano yung mga options natin, ano yung, ganun kasi ako, I don't mind kung mag-worry ka ng konti or not, but ang gusto kong mangyari, if you are my client, you will be aware of the worst scenario cases, plus ano naman yung status mo na talaga. Kaysa sa yung tipong pupunta ako doon, hindi ko alam ang gagawin ko, etc., etc. So better that you are properly guided by me kapag naging kliyente ka ng MPK Tourism. Okay, anyway guys, ito may mga messages na tayo. Hello to Sophie Navarrete. Well guys, hello po Sir Juni, watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Ang dami nating viewers sa Saudi ngayon. Madam Malo, magbukas kaya tayo ng agency sa Saudi. To Choa again, sabi niya, okay po sir, I'm planning to visit Dubai po. I'm worried lang, baka ma-hold ako. Kasi sa status ng company namin, thanks a lot, see you soon and God bless. Okay, since your question mo kanina is not about, wala ka namang immigration record eh. Okay, it's more of just labor. So I think walang magiging problema doon. Ang immigration naman ng Dubai or in the immigrations, for as long as you don't have a criminal record, wala na po tayong dapat ikatakot sa pagta-travel natin. So ito yung issue lang naman na sinishare mo kanina is more on sa employment. Pero kasi, I think walang problema. I think so. Okay, and hello to Laris Guerra na nambobola sa ating ngayong umaga. Yan, good morning sa'yo. And Matt Greg Speed, kumusta Sir Juni? From Mark John Ryan Mojica. Hi Sir Juni, okay lang po ba ang McDonald's dito na mag-work for the first timer? Thank you and God bless. Yes guys, there's nothing wrong working sa McDonald's. I think McDonald's is an international brand. So, alam naman natin kapag international brand yung pinagtatrabahuhan mo, eh medyo ano sila, they're following standards, okay? I'd like to share this one, no. Especially to those who are working sa hotel. Kasi nga 'di ba minsan, some people are like questioning na sabi, sir, kasi mababa ang sahod. Okay, may mga kumpanya tayo, minsan may mga job na offer sa atin. Minsan hindi natin tinatanggap, it's because mababa ang salary. So ako guys, especially to those who are first-timer, rely on companies na stable, kahit mababa ang salary kung alam mo namang mas stable yung company. That's very important. Kaysa sa inoferan ka ng malaking sweldo, pero hindi mo naman alam kung hanggang kailan ka dyan. Okay, yung mahirap. Okay? Pero kasi guys, sabi ng mga kaibigan ko na super successful na sila ngayon sa trabaho nila. They started as yung sa pinakababang position. Okay? Pero because of the focus na meron sila, because of the determination na meron sila, na okay, yes, nandito ako but I want to climb. I want to be promoted. I want to receive bigger salary. So pagtrabahuhan mo. Kasi guys, kapag ang isang success, okay, ang isang level of success na narating mo, na pinaghirapan mo siya, aalagaan mo kasi yan eh. Okay? Kumbaga, yung buong pagkatao mo, yung puso mo, yung lahat-lahat is ibibigay mo doon. It's because yung position na nakuha mo is hindi siya yung tipong tinawagan ka lang and come here and work on this position. Kundi, iba. So that's the friend. Ito guys yung ano no, yung... Wait lang. Hello, good morning. Yes po. Yes po. Ah, oh, okay na po. Ayun na, forward ko na siya. So, pre-nasis na siya ngayon. Okay. Yes, correct po. Oh. Yes, correct. Okay, sige po. Bye-bye. Mm. Okay, sige po. Okay, nasa na ako? Ayun, where am I? Nawala ako. Anyway, so yung guys na sabi nga nila, okay, tapos na yata ako. I'm about to read some comments na ba? Nasaan ako? Anyway, so tungkol nga po sa trabaho, na di ba parang, ang isang bagay kasi talaga, di ba parang kunyari nakapulot ka ng pera o yung pera galing sa masama, parang you don't care how you're going to spend it. Ganun yung totoo. Pero kung ang pera na kinita mo is galing sa dugot pawis mo, ang hirap ilabas ng pera, promise. Kaya that's the same with the success na meron ka. If you reach yung success na alam mong talagang pinaghirapan mo siya, ginugulan mo ng panahon, ng pag-aaral, ng training, and all,
once nakarating ka sa taas, you become more effective because you will protect, okay, na hindi ka masira sa posisyon na yan. Okay, ganun po yun. Kaya, mas maganda po kung wherever you are right now, guys, sa lahat po ng mga viewers ko, huwag niyong ismulin o huwag niyong maliitin ang sarili niyo. Okay, bagkos or instead, think about how can you be better pa. Maging better ka sa trabaho mo, kunyari, pumasok ka ng maaga, yung less na yung mistakes na nagagawa mo, or improve yung alam mong weakness mo sa trabaho mo. Kapag napag-aralan mo na at nagawa mo na maging strength mo yung weakness na yan, then mani-mani na lang lahat. Okay? So you'll be working smooth. And definitely guys, mapapansin kayo ng mga superiors nyo. And mangangamoy ang promotions. And when you think of promotions, definitely, kasunod na po dun yung salary nyo. Okay? So, hello kay Lynn Fairs. Sabi niya, so Junie, pag umuwi ka ng Pinas, you are welcome to Bohol with our service. PM me lang po. Hope to see you soon. Hello po. Wow, okay. Bakit anong kamay? Okay, oh, she's work at nagtatrabaho siya sa travel and tours. Oh, I was sure, Bohol. Wait lang, I'm going to Bohol or not? No, I mentioned that I'm going to Bicol. Okay? Okay, I'll see po. Sige. Please, watch out. I think mga around April next year, I'll be going home in the Philippines. So, I promise kasi guys that I'm going to go sa Luzon, Visayas, and Mindanao. I'm gonna meet some friends. I'm gonna introduce something interesting, okay, sa mga kababayan natin dito sa Dubai. Kasi nga, we're actually guys planning to open a business, okay, in the Philippines. Kaya abangan nyo na lang yun. So, hindi pa pwedeng i-announce. But anyway, thank you so much, Lynn Fair for that invitation. Wow, okay. Anyway guys, itutuloy po natin sa lahat po ng mga kababayan natin na gusto po magpadala ng kanilang mga kabag-anak dito sa UAE. Ito po guys, yung mga tips na isi-share natin today. Okay guys, be ready po or do share this sa lahat ng mga kaibigan mo or kamag-anak mo na maaaring magpadala din ng kanilang mga kamag-anak dito. So number one guys is of course, kailangan po na immediate family lang po natin ang ipapa-sponsoran natin. It's because if from the Philippines po, required po talaga ang affidavit of support. Okay, so sa affidavit of support, ang mga qualified lang po na kumuha ng affidavit of support sa Philippine Consulate is yung kapag immediate family mo siya. First cousin is, no, I'm sorry, I'm wrong about that. Sorry guys. Basta po, kapamilya mo siya. Okay, it means for as long as you have a proof of relationship doon sa tao na magta-travel, i-approve po yan ng Philippine Consulate natin dito sa Dubai, okay, or sa Abu Dhabi. Okay? Ang requirements guys na kailangan nyo sa pagkuha ng affidavit of support is of course, yung passport copy nyo, okay, ikaw as sponsor and of course yung traveler. And then of course, kailangan din po nung proof of relationship. Okay, so when you say proof of relationship, something that you can connect kayong dalawa. Hindi po ibig sabihin na dahil may same lang kayo na ang apelyido, okay na. That is wrong. Okay? Maaaring magkaiba kayo ng apelyido, pero mai-connect mo. For example, paano ba, tita mo? Tita mo, ibig sabihin kapatid ng nanay mo, pupwede nyo po yung kuhanan ng affidavit of support. Pero, okay, ito po yung rule. Kailangan, so birth certificate mo, birth certificate ng nanay mo, tsaka birth certificate ng tita mo. So, connect na siya. Okay? Pero guys, FYI sa lahat, sa lahat po na mag-a-avail o kukuha po ng film ng affidavit of support, eh meron po silang pina-follow na position, okay, sa inyong mga visa. So if you belong guys sa low category, sorry, sa low category, hindi po talaga po pwede. Kaya guys, if may problema po kayo sa affidavit of support nyo, visit us here at MPQ Tourism Satwa Branch para magbigyan po namin kayo ng mga advice pa o para pa namin kayo mag-guide. Okay? So, hello to George Lopez. Okay. Asa na? Okay, sabi ni George Lopez, good day Sir Junie, ganda talaga ng mga advice mo. I hope one day or someday matulungan mo ako about job hunting. Saudi the mom always take care. And thank you so much. From Mark John Olet, sabi niya, salamat Sir Junie, mag-medical na po ako siguro sa McDo. Oh. Hello, money for me? You have what?
What document? Oh, this one. Do we need to only one? I think only one. Okay. You think, wait, can I just call her first? Just a second. Okay. Ano po? Sige lang. Jenny. Baka okay na to, nakasave na siya eh. Is it sealed? Yeah, sealed. Okay, this is okay ulit. So, with the sign, no? Sorry. Is that fine? Yes po, ma'am? Nag-wear pa po. Ipag-wear atas lang po lang po to. Para kanino po? Kaya, sinong agent mo? Si Kuya Larry. Si Larry? Okay, sige. Ay, pili ko na lang kay Larry. May photocopy na lang. Kasi yan kasi mo original. So, kailangan niya ng original? Ay, photocopy na lang. So, ipo-photocopy ko? Oo. Ay, kuya, may visa ba kayo na mag-exit sa Oman, maghintay? Yes, meron po. 400. 400, oo. Oh. Ilang months yan? No, hindi sa ano yun. Parang 1 month ka lang to sa ano. Sa Oman. Bakit magtagal niya ba ang antay eh? Ha? Employment visa ang antay niya? Ay, hindi. Bibili ang... Kasi, di ba, na-expire na lang. Bibili na naman ako ng tourist visa. Ah, okay. Tourist visa, hindi Oman visa. Okay? Okay, so sure. Eh, so kung mag-Oman ka, ilang months ang kailangan mo? Magkano ang 3 months? Ang 3 months namin doon, 1.5. 1.5? Oo. Dala na yan. Or wala pa yung ticket. Ano yung bus yun? Hindi, 2-way bus yun. And then, Oman visa. Tapos yung Dubai visa mo. Ang babayaran mo na lang doon is 40 dirhams para sa border fee. Tapos, 50 dirhams per day ka sa hotel. Ilang araw yun nalabas yung visa ko? Pero mali, kapag 3 months, 3 to 4 days lang eh. 3 to 4 days. 3 to 4 days. Kasi as soon as makuha ko yung passport ko, kasi yung link ko na yun sa Dubai ko, ang pulis na ba makuha yung passport ko. Ah, sa ano mo? Okay. Wait lang. So ano to, ikakapit ko lang to lahat? Siguro mga 3 hours lang. Magkano din ang bayad ng bus? Hindi, kasama na doon sa binayaran mo. Kasama na ito. Oo, 3 months visa. Ay, ilang taon ka na ba? 27. May immediate family ka na pwede mag-guarantor? Naku, pag ganun, iba. Ano kasi yung kailangan sa'yo visa? 2
2001. 2001 ang video sa iyo. Kasi pag search ako, yun ako. Buti ibibigyan nila yung ano mo, huh? Yung passport mo. Kasi yung polis na doon mo kukuha. Buti, baka bigyan na talaga yan. I-remind mo na lang si Larry kung may contact ka sa kanya na nasa akin na, para ibigay ko na lang sa kanya. Okay na po po. Itong isa na lang. Okay. Okay. Thank you. Sige po. Bakit 1? Sabi ko 1. No, 1.5 kasi kapag Sharjah visa sana. Kasi ang Sharjah visa... Ano yan? 8.8? No, Oman, sabi mo yun. Ang Oman, ang ganito yun. Ang i-apply mo kasi, di ba gusto mo ng 3 months visa? Ang 3 months visa kasi na mura is yung Sharjah visa. Ang problema, may age restriction siya. For female na 31 na 30 years old and below, kailangan may visa guarantor ka na first blood relative mo. Pero since wala ka, hindi ka po pwede doon. So move tayo sa next available, yung leisure visa. Ang visa pa lang kasi, yun nga, 2-1 yung package natin kapag going to Oman. Eh kasi ang visa pa lang nun nasa 1-8 na or 2,000. So kaya mas mura yung leisure. Yun yung po pwede. Or not at least sana kung may ka-apelyado ka dito na naka-reserve visa. Ayun, pwede yun. Pag ganun, baka mga, ano na lang babayaran mo, mga 1-8, ganyan. Oh, may special approval. Ay, wait lang ha. Papadouble check ko kasi meron kaming 3 months visa na Sharjah. May visa, may approval, special approval. Pero I have to double check. Baka mamaya sa 8 ilang siya. Halimbawa, this week, makuha ko na yung passport ko. Kailangan ko na mag-exceed. Ayun, so basta mag-ready ka na lang, 2-1, yun yung pinaka-maximum na budget. Dala na yun yung paano yung fare. Oh, kasama yun. Basta ang babayaran mo na lang kapag Oman by land. Anong, magkano babayaran ito? Yun nga, pag ang alin. Yung, basta yung package natin is 2-1. Ano yun? So, two-way bus, tapos Oman visa, tsaka yung leisure visa ng Dubai. Ang babayaran mo na lang is 40 dirhams border fee. Tapos, 40 dirhams? Oo, border fee. Tapos ilang days ako maghintay doon sa Oman? Yun nga, sabi ko 3 to 4 working days. Magkano na yung hotel doon? 50 dirhams per day. 50 dirhams. Kaya I suggest kung mag-exit ka ng Sunday. Kasi kung nag-exit ka ng Wednesday, di ba, dadaan ng Friday, Saturday. Walang immigration noon. So, nandun ka lang. Okay? Sige pa. Ay, pati sa lahat ng kuya, parang magkano lahat yung... Okay. Okay, so sa 2-1 ang inclusive. Tapos sa likod yung mga additional lang, 40. Quarter fee. Sige ba? Ang loves in the air. Napalim ko sa hibuli. Tawagan pa kita, di
sasagot. Alam ng metro at taxi, ako'y nag-iisa, karamay na ay karaktiharay. Okay, so I think ito guys, may nagko-comment po sa akin. Okay. Alright, so tuloy muna tayo sa pagpapasa ng ating mga comments bago po ako magpaalam. Ooh, asan na ako? Okay, ito. Ooh. Alright, from George Lopez. Ayan guys, pasensya na, no? We're working kasi. So sabi niya, good day sir, ganda talaga ng advice mo. I hope someday, ay nabasa na natin yan. Nagpa-medical, ayun. Kay Lynn Fair, sabi niya, sir, galing po kami ng Dubai for 9 years. We already meet you there. Dito na kami sa Pinas, now working with our own tour operator po kami sa Bohol. We will give you our service for free. Sabi niya, basta po PM lang, sir. Okay, thank you so much. And I wish to visit Bohol, di ba? Eh, napakaraming reasons for us, guys, para dumalo sa Bohol. Okay, from Matt Greg Speed, sabi niya, what are the positions na qualified sa sponsors? Ito, guys, basta hindi po siya low profile. When you say low profile po, for a qualification sa affidavit of support, is yun yung mga nanny, servants, cook, okay, yung mga ganon. So, yung mabababa. But if you are waiter up, pwede naman siya eh. Okay, or sales, basta yun. Okay, from Aljane Ocampo, sir, nasa Sharjah po kasi yung boyfriend ko at nag-work siya sa DAFSA, sa shipping company there. Gusto niya ako pasunodin ka, so mahirap kasi fresh grad kami pareho, then wala pa ako 1 year sa work. Kaya, ano yun? Kaya nga po, sobrang problema daw kasi sana po tumanggap ang mga agency ng fresh grad kahit hindi first year ng work experience year. Mag 6 months pa lang ako as bank teller. Try mo lang, malay mo, di ba? Marami ba arit ko? Ooh. Good morning, boss. Oh, ito yung PS to. Rejected? Ano nangyari? Ha? Doon ba siya o? Okay, sila ko dito. Uy. Okay, thank you so much. Sige pa. Nasaan na yan? Okay, ito kasi ito na ako kasi. And we're back, guys. Ayun, basta tayo na ilang message na lang. It's now 11:28 in the morning. Magandang umaga sa mga nahumahabol pa na nanonood ngayong umaga. Good morning po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga bagong dating dito sa UAE, ayan, enjoy nyo ang inyong bakasyon kasi nga napaka-perfect na ng weather natin. Okay, and nasa na ako? Right. Ooh. So yung kay Aljane kanina na questions, niya sabi niya na fresh grad sila. Okay, yun ang problema, no? I think, guys, most of the employment agency, I think the Philippines, are always looking for an experience, ano? Yun yung problema. But you can check Aljane, no? Malay mo, di ba, na maybe qualification lang nila is maling walang experience, pero graduate ng ganito. Kasi minsan, guys, sa mga lahat po ng graduates, eh, hindi naman, di ba, may mga nakahire na mga fresh graduates. It's because, syempre, yung pagbabasehan po nila ay ang inyong OJT o yung inyong course. Ayun. And from Catherine Decrepito. Okay, and sabi niya, Sir Junie, ask ko lang po, may kakilala po ako na mag-expired na po ang tourist visa niya. And it happens na na-aksidente siya.
Nabuhusan ng mainit na tubig, di ba siya pwede madala sa ospital gawa ng expired na visa niya? Ang dinideny po siya ng agency na nagdala sa kanya dito, ano po ang magandang gawin para naman po makatulong sa kanya? Oh my God. Anong ibig sabihin mo ng agency ang nagdala sa kanya dito? Okay, I am thinking na maaring TH ba siya na under sa isang agency? Oh God, ang hirap naman itong posisyon niya. Kasi nga kapag ano siya, kapag expired na ang visa niya at pag dinala sa hospital yan, definitely i-ask ang kanyang valid IDs. So malalaman na overstay na siya, that will definitely be a problem. Okay? Wow. Oh, ang hirap ng sitwasyon niya. Hindi ko alam ang gagawin dyan. Nabuhusan siya ng mainit na tubig. I think kailangan niyang humingi ng tulong sa agency na yan. Kailangan talaga sila ang, kung sila ang may responsibilidad sa kanya, sila ang dahilan kung bakit siya na-overstay, then kailangan nilang panagutan yan. Kailangan nilang tulungan. Okay, siguro I think all you can do as of now is talagang kausapin niyo and ask for assistance sa agency na yan. Okay, from Matt Greg Speed again. Hello, Miss Catherine. Try to seek more, some advice from our consulate sa Algeciras. Yes, I think that's very true. Go right away to our consulate. Kasi nga po, di ba, ang kagandahan po kasi ng ating konsulada, ng consulate dito is we are headed by a very, very love ng mga kababayan natin. Si Conjen na nag-celebrate lang ng kanyang birthday nung nakarang araw, Thursday night, 60s ang dating. Okay. So, yun guys, marami po tayong mga kababayan dyan na tinutulungan nila. So, when it comes to legal advice, ito kasi I admit kasi guys that I am just a vlogger. Okay. Just in a way of this scenario. Pero kasi, hindi po lahat, eh, wait lang. Impica Tourism, good morning. Hello po, good morning. Okay. Toner. Ano yun? Mayroon yata na kami supplier eh. Ah, okay. Oh, wait lang. I-forward kita sa accountant namin. Okay. Janice, I'm forwarding you a call. About toner. Okay, so yun guys, again, no? So, thank you so much, Matt, for sharing that suggestions. So, better, Catherine, ask for a assistance, okay? Or, kumbaga, ano may itutulong ng Philippine Consulate natin sa kaibigan mo na, yun nga, nabuhusan, na-disgrasya, nabuhusan ng mainit na tubig. At yun nga lang, hindi siya makapag-hospital. So, mas maganda po yun na pumunta po tayo doon. Or, at the same time, definitely ask for an assistance sa agency na to. Kasi nga, obligation nila yan. Okay? Sila ang reason kung bakit siya na-overstay and all. Okay, from Ali John. Hi, Kuya Juni. Pa-shoutout naman kami dito sa Highlight Boys here in Taiwan! Ayan, sa lahat mga kaibigan natin dyan sa Taiwan. Kumusta na po kayo lahat dyan? Marami po ang yumayaman na ng mga kababayan natin from Taiwan. Okay pa ba? I think okay pa sa ngayon eh. Pero hindi ko alam kung gaano na lang katagal. Alam nyo ba guys, na ang may-ari po ng Epic Tourism, eh nagsimula sila sa Taiwan. And I have a friend dyan, si Ramil Bilarmil. Ayan, nasa Taiwan din. Kumusta po kayo lahat dyan? And of course, from Alan Dell. Hi, June. Valid visa is October 27. Kung 28 ang balik ko, balik to Kingdom of Saudi Arabia, pwede pa ba? No. Okay, Alan, are you in the Philippines? I think problema po yan. Kung you're in the Philippines at ang validity ng visa mo is October 27, pero babalik ka sa Saudi ng 28, expired na po ang visa nyo. So guys, hindi po pwede. Baka hanggat maaari, as early as now, try to rebook your flight. Okay, problema po yan. Mas maganda yung at least 2 days pa ang natitira. Okay, please. Hello kay Jerry. Oh, everyone are watching. Thank you guys for watching. Kay Val. Oh, Mark John, Ryan, Mojica, sir, pwede ba makakuha ang ate ko? Okay, sorry. Sir Juni, pwede po ba na makuha ng ate ko ang nanay ng baby ko? Kahit hindi po kami kasal.
Noon, salamat sa mga nasagot, Sir Juni. More blessings sa inyo, Sir Juni. Okay. Pwede daw ba makuha ng ate niya ang nanay ng anak niya? Yes, kaso hindi sila kasal. Okay, that's the problem, guys. Ayun yung problema natin, no? Kasi hindi nga kasi kayo kasal. Kasi we need the proof of relationship. Who? I think better ganito. Sa ganyang case po kasi, eh, kailangan natin ng proof of relationship. So kung yung anak nyo may birth certificate at naka-indicate din yung name yung dalawa, I think that will be okay. Pero ang problema, paano i-connect ikaw sa sister mo? So birth certificate ng sister mo, tapos birth certificate mo, then birth certificate ng wife mo, then yung birth certificate ng anak mo. Maaaring makatulong yung ganong idea, di ba? Kasi sa, in applying guys sa affidavit of support, ang kailangan mo lang naman is a connection. Kailangan mo ng family tree. So kapag in-approve naman nila tree, ang arte, family tree. So, yun lang, I think makakatulong na yun. Okay, and hello kay Jiril. Sabi niya, hi Sir Juni, nasa Dubai na ako. And hi Jiril, welcome to UAE. And from Daipal Weng, Sir Juni, totoo po ba ang visa with escort at wala ng interview sa immigration? I'm so sorry guys. Hindi ko po pwede i-discuss yan. Okay, anyway guys, sa lahat po ng mga viewers ko, thank you so much guys sa lahat po ng nanood ng Buhay sa Dubai Live. As much as kaya ko pa guys, I will try to do this every day. Yun nga lang, minsan kapag super busy na talaga, hindi tayo makakasingit. But anything guys that you need about visa, about traveling to UAE, about inbound tours, about tickets, international tickets, don't be shy guys. I'll be personally assisting you po, or you can call our MPK Tourism 2 branches dito po sa aming Satwa branch, 0434417333, or sa aming Dubai, Abur Dubai branch, I mean 0435584888. Okay, so ayun, singit natin. Sabi ni Matt, required pa rin ang marriage contract. So yun, yun po yung magiging problema natin. So thank you so much Matt for the suggestion. Pero guys, yun nga, it's very important kasi guys, ang proof of relationship mo. So how you can connect. Okay, so, sino pa ba? Hi, Juni, sabi ni Gina Claveria. Ayan, good morning sa inyong lahat. And before I say goodbye, guys, sana meron pa tayong makuhang ano dito, no? Inspirational message from CBN Asia. So, pipili tayo ng isang magandang message bago tayo mag-goodbye sa lahat. Okay, Jurel, Satwa, Manila building ka nag-work, Sir Juni. Malapit lang kami dyan. Yes, nandito po ako ngayon. Okay. Okay, no. Nabasa na natin yan. Another one. Okay. So ito guys. So this is my way of saying goodbye sa lahat po ng mga viewers ko and our inspirational message for today guys. Those who truly love, okay, yung mga totoo at tunay lang na nagmamahal will always give. Diba? So this is true guys. Kung talagang totoong nagmamahal ka, if you really love one thing, if you really love someone, you are very willing to give anything. Diba? So, check yourself, guys. Gaano mo nga ba kamahal ang sarili mo? Are you willing to give a reward to yourself? Diba? Gaano nga ba kamahal ang pamilya mo? Ano yung love ang kaya mong ibigay sa kanila? So, sabi naman nila, love comes always with sacrifices. Because if you are not willing to sacrifice, it means you don't love the person. You don't love the thing that you're doing. You don't love your job. So, dapat ganito, you have to learn to sacrifice something and you have to learn to give and for you to really say na talagang you give your love. Okay, so guys, sa lahat man po ng mga ginagawa nyo, always make sure guys to give love to that. Okay? Bigay mo ang iyong pagmamahal, yung time, okay? Yung sacrifice. You have to learn something. You have to sacrifice something. For you, para masabi mo na talagang mahal mo nga itong ginagawa mo. O mahal mo nga itong taong to. Okay? So that's all for this morning, guys. Magandang umaga again sa inyong lahat. And thank you so much for watching Buhay sa Dubai Live. And please, guys, do subscribe. Subscribe on my YouTube channel. Just look for or search for Buhay sa Dubai and follow guys my Facebook page Buhay sa Dubai.
And again, sa lahat po na gusto pong mag-tour with me sa Armenia and Georgia, please let me know. It will be on October 24 to 27. Sama po kayo sa akin. Yun lang guys, bye and God bless! Ciao!